Isinagawa ngayong araw ang agraryo merkado sa kampo sa compound ng Naga City Police Office o NCPO. Ayon kay Police Staff Sergeant Robert Aguilion, Assistant Public Information Officer ng NCPO, binuksan nila ang kanilang istasyon upang tulungan ang mga magsasaka at maliliit na negosyante sa Naga na maipagbili ang kanilang mga ani sa publiko. Puro organic po ito, kumbaga walang masyadong halong fertilizer, and ito naman po mas mababa ang bentahan kumpara sa market. Kasi ito po ay direkta. Ang nagdirekta po nito, yung mga nagtanim mismo. Wala tayong tinatawag na middleman, walang ibang patong, kaya medyo mababa po ng kaunti kumpara sa market. Sinimula ng programa noon pang Setyembre ng nakaraang taon at regular na isinasagawa tuwing Martes. Ang agraryo merkado ay isang pagtutulungan ng Department of Agrarian Reform Bicol at ng NCPO. Ito naman po ay interagency collaboration kung saan hindi lang po yung mga kababayan natin natutulungan, maging yung PNP personnel. At hindi lang din naman po ito exclusive sa PNP personnel. Maging yung ibang mga dumadaan, mga kababayan natin, ay maaari naman po silang bumili. At mas maganda po kasi mas maraming bibili, mas malaki ang kikitain ng ating mga kababayan. Kanina po meron tayong 3 participant, nagdala po sila ng kanilang mga produkto. Karamihan po dito mga gulay, and meron ding root crops, pero mas marami po ang gulay. Hinihikayat ng NCPO ang publiko na suportahan ng mga magsasaka sa pamamagitan ng pagbili ng kanilang mga produkto. Naniniwala ang PNP na isa itong magandang paraan upang suportahan ang lokal na ekonomiya at matiyak ang akses sa masustansyang pagkain. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.